Isa pong boyfriend ko, then yung isa po is yung puppy love ko since elementary. By the way po, yung boyfriend ko po kasi is seaman. 2 to 3 months ko lang nakakasama. Nakita ko sa Facebook na pumasa yung puppy love ko as an attorney, as a lawyer. So, kinongratulate ko siya. Doon na nag-start lahat. Kami, both kaming dalawa ng lawyer na meron kaming mga anak pero we're not yet married. Tapos, nito recently lang, nag-message yung mommy naman ng mga babies niya. May-message yung boyfriend ko saying na, yun nga, mistress ako. Ang dami daw kasinungalingan ng lawyer. Ang sabi niya sa akin is, wala na talaga po sila. Tsaka, pinupuntahan niya po talaga ako. So, naniniwala naman ako sa kanya. Pero yun nga, sinasabi nung nani ng mga anak niya na sila pa din, na hindi lang daw umuwi dun sa bahay niya, yung mga ganun po. Willing po ako na i-give up yung boyfriend ko that time. Kaso parang bigla na lang nawala. Nagme-message ako sa kanya palihim, hindi niya na ako nire-replyan. Noong time na nagkakaroon na po ako ng feelings dun sa lawyer, sinabi ko na po siya dun sa boyfriend ko na in any time, pwede na kitang iwanan. Kasi po, nakaranas po ako ng madaming sakit, like physical, emotional dun sa boyfriend ko po. Pero kung bibigyan ka ng pagkakataon na hiwalayan tong current mo, tapos magkaroon kayo ng chance uli ni Puppy Love Lawyer, kasi hiwalay na talaga sila completed ng asawa niya, iti-take mo ba yung chance na yun? No na po, kasi currently po I'm 2 months pregnant. Oy, kung ikaw ang papipiliin, kung po pwede na, kung magiging legal na ang lahat sa inyo, pipiliin mo pa rin ba siya? Dahil marupok ka, oo, pipiliin mo siya. Alam mo, kabisyo, may mga tao talaga na sadyang mapagtiis. May mga tao na kahit hirap na, sige, titiisin ko na lang. Ito yung mga taong hindi agad-agad bumibitaw sa mga pagsubok sa buhay. Pero yung mga tao naman na bigla na lang sumuko, alam mo, kabisyo, wala namang ganun eh. Yung bigla na lang sumuko. Akala lang siguro natin, sumuko na lang siya bigla, pero hindi natin alam yung invisible labor niya. O yung mga hindi nakikitang sakripisyo ng taong yon. Yung mga hindi nakikita ng publiko na mga paghihirap niya, na mga pagtitiis niya, na pag-unawa niya. Hanggang sa isang araw na-realize niya na pagod na siya. Pero ibang usapan kapag merong anak na involved. May iba, gusto sanang bumitaw pero hindi makabitaw. Bakit? Kasi may bata. May iba na pagod. May iba sumuko na dahil sa sobrang daming sakit na naramdaman. Okay lang, bumitaw kasi wala namang anak. And it's all about making a choice. Pinipili mo ba ang taong mahal mo? At patuloy mo pa rin bang pipiliin yung taong mahal mo kahit masakit na? O pwede ka namang bumitaw para piliin naman ang sarili mo? Ay, may ganun. Oo, at alam mo ba, kabisyo, na kapag pinili mo ang sarili mo, never kang magiging talo. Sino nagsabi niyan? Ako lang o imbento ko lang. Charot with harot. Pag pinili mo yung sarili mo, mas makakatipid ka, no? Lalong-lalo na kung ikaw yung laging gumagastos sa relasyon ninyo. Charot to darot. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ako 9:00 hanggang hating gabi. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikel ng DJ Rocky's Secret File.
Files. Ayokong mawala siya. Kaya pinili ko na lang na maging magkaibigan lang kami. Ay! Yung pwede naman sanang maging magkaibigan, pero dahil ayaw i-risk yung friendship, maging magkaibigan na lang. Ikaw ba, Kabisyo, na in love ka na sa kaibigan mo? Pinagtapat mo ba sa kaibigan mo na mahal mo siya? O minsan ba may nangyari na sa inyo ng kaibigan mo? Ay! Anong tawag doon? Friends with benefits. Ay, iba pala yun. Tinutukoy ko yung friendship na pwede sanang maging romantic relationship pero hindi na itinuloy. Dahil yung isa takot o yung isa ayaw lang sumubok. Sarap pa namang sumubok. Lalo na kung worth it yung tao. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling po ninyo ang inyong Basa Princess. DJ Rakitera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.